just fake foam. Launch attack! No bargaining. Let's walk. The price is Request that you have slain an enemy has been slain. Bago tayo magsimula, gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo, tapos yung stream natin pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Okay? Let's go! Paano nga ba gamitin ang bagong hero na si Barats? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga kailangan mong malaman kung gusto mong gamitin si Barats. Sa laro na to, offlane Barats yung gagawin natin. At dahil sa skills ni Barats, kaya tingin ko mas bagay sa kanya yung emblem na to. Support emblem, tapos movement speed, hybrid regen, tsaka avarice. Malalaman niyo mamaya kung ano yung mga skills ni Barats, pati na rin kung bakit maganda yung emblem na to sa kanya. Pagdating naman sa spell, bagay yung flicker sa kanya kasi walang pangtaka si Barats. Maliban doon, pwede mo rin yung i-combo sa ultimate niya. Makikita niyo mamaya kung paano. Ang unang kailangan itandaan kay Barats, mas malakas siya kapag mas malaki siya. Kaya sa umpisa pa lang ng laro, priority nyo dapat na palakihin muna siya. Tuwing tumatama yung skills niya sa mga minions, heroes o kaya sa jungle creeps, nagkakaroon ng stack yung passive niya. Yun yung dahilan para lumaki si Barats. Makikita nyo kung ilang stack na yung passive niya. Umaabot yan hanggang 25 stacks. Pero kung hindi tatama yung skills mo sa kahit kanino, within 12 seconds, mawawala yung stack na yon. Lilit ulit siya tapos magiging back to zero. Ang advantage ng passive niya, bawat stack nagbibigay ng additional physical tsaka magic defense. Pati na rin resilience, mamaya makikita nyo kung anong ibig sabihin nun. Maliban doon, kapag umabot na ng 16 stacks pataas yung passive niya, mas lalaki yung damage ng basic attack niya tapos meron yung kasamang slow. Ang resilience naman, makikita nyo dito, kapag walang stack yung passive niya, mas matagal yung duration ng stun. At kapag mas mataas yung resilience niya, mas mabilis mawawala yung duration ng stun. Parang tough boots lang din siya, pero mas mabilis mawawala yung stun kung mas mataas yung stack ng passive. Yun yung dahilan kung bakit priority nyo dapat na gawing 25 stacks muna siya sa early game. Kung hindi ganun kalaki yung stacks niya, mas magandang wag muna kayo makipag teamfight. Maliban doon, importante na mapanatili nyo yun sa 25 stacks para hindi siya lumiliit. Pagdating naman sa first skill ni Barats, maglalagay siya ng oil tapos puputok. 2 beses magdideal ng damage yung first skill niya, kaya 2 rin yung magiging stack nun sa bawat kalaban. Meron din yung kasamang slow at tuwing lumalaki si Barats, mas lumalayo rin yung range ng first skill. Pagdating naman sa second skill niya, maglalagay siya ng missile sa isang lugar tapos itutulak yun papunta sa kanya. Mas madali mong makokontrol yung missile niya kung alam mo kung paano kontrolin yon. Kung gusto mong lumapit sa iyo yung kalaban, itutok mo yung missile sa harap ni Barats. At kung gusto mo namang itulak yung kalaban, itutok mo yung missile sa likod ni Barats. Makikita nyo dito mag-iiba yung direction ng second skill niya. Kapag nasanay ka nang gamitin siya, mas madali mo na makokontrol yung second skill niya. funny you should think people are more reliable than gold. Pagdating naman sa laro na to, dahil nga mabilis mag-clear ng lane si Barats, ibig sabihin mas madali nyong mape-pressure yung lane. Ang problema nga lang, kung hindi kayo nakasupport emblem, mas mabilis mauubos yung mana niya lalo na't kailangan nyo magkaroon ng stack lagi. Yun yung advantage ng hybrid regen sa support emblem. At dahil sobrang bagal kumilos ni Barats, kaya maganda rin sa kanya yung movement speed. Makikita nyo dito dahil nga hindi tumama yung skills ko, kaya liliit si Barats. Kapag maliit siya, mababa yung physical tsaka magic defense niya, kaya kung may kalabang kayong Barats, ito na yung time na pasukin siya. Pagdating naman sa ultimate niya, kakainin niya yung isang hero na nasa loob ng range ng ultimate.
At pagtapos niya kainin yon, idudura niya yun sa isang lugar. Kapag dinura niya yung isang hero sa wall o kaya sa isa pang hero, magkakaroon yung additional damage tsaka stun. Isa pa, pwede nyo rin gamitin yun kasama ng flicker. Hintayin nyo lang muna na makain ni Barats yung kalaban bago kayo mag-flicker. Maliban doon, immune din sa crowd control skill si Barats kapag gumagamit siya ng ultimate. Kaya ibig sabihin, hindi niya siya pwedeng makancel. Pero kung lalayo kayo sa range ng ultimate niya, hindi niya kayo makakain. Chaser? But Detna, who is it? Detna is not fat. He's just big bone. Launch attack. No bargaining. Let's walk. The price is Request backup. You have slain an enemy has been slain. Request backup. Request They backup. call me a paper chaser? But Detna, who is it? Request backup. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Barats. Maganda to kung gagawin nyo siyang offlane. Bloodlust Axe at Queen Swings para sa sustain, BOD at Endless Battle para naman sa damage. Tapos pwede nyo pa rin palitan yung huling item depende sa sitwasyon. Request backup. An ally has been slain. Request backup. You kiss your mama with that mouth? Not Attack cool, the kiddo. turtle. Not cool. No bargaining. Slain. Mali yung dinaanan ko doon kaya napatay nila ako. Pero dahil walang ultimate yung Balmond at wala silang retribution kaya pwede pa rin namin makuha yung turtle. Initiate retreat. Killing spree. Initiate retreat. You should think people are more An reliable enemy than has been slain. Enemy killing spree. Kailangan nyo rin tandaan na dahil nga bagong hero pa lang si Barats, kaya pwede pang mapalitan yung item build, emblem, pati na rin yung spell na bagay sa kanya. May ibang role at item build akong gustong subukan sa kanya, kaya abangan nyo yung part 2 ng guide natin. Pagdating naman sa laro na to, priority natin kumuha agad ng mga objective. At habang ginagawa yon, papas forward muna natin sa mga boring na parts. You destroy the turret. They call me a paper chaser? But Detna, who is it? Hey! This one's even dumber than you! Request backup. Ult is ready. No bargaining! Whoever you are, the price is fixed! Request backup. Request backup. Dance! Initiate retreat. Some blood lately! Your team destroyed the turret. Funny you should be Request backup. reliable than Request backup soon. Attack the turtle. Initiate retreat. my way or my turn! Initiate retreat. An ally has been slain. An ally has slain the turtle. Shut up, Detna. It's one too much. Request backup. An ally has been slain. Request backup. Kung napansin nyo doon, hanggat maaari, hindi natin hinahayaang mawala yung stocks ng passive ni Barats para kung sakaling magkaroon ng team fight, makakalaban agad tayo. Easy, boy. Easy. Your team destroyed the turret. Hey! Your dance! Run! Easy, boy. Easy. You have slain an enemy. Double kill. Detna is not fat. He's just big bone. Request backup. Okay. Push first.
You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. Your team destroyed a turret. Ult is ready. That knock is not fat. It's just big bone. Ult is ready. Ult is ready. You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. Ally has been request backup. Unstoppable. Double kill. An enemy has been slain. Attack the turtle. An enemy has been slain. Launch attack. An enemy has been slain. Launch attack. Wiped out. An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret. Face your guts! Ult is ready. Initiate retreat. Request ult is ready. Any of you saw Claude lately? Little fella, he's supposed to be 500 pounds. Killing spree. Double kill. Detna is not fat. He's just big bone. Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Killing spree. Godlike. An enemy has been slain. Double kill. Well played. You destroyed a turret. You do things my way on my turn. Lord, Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Shoutout na rin kina Jun Carpo, Sufra Gaming at Jeremiah Punsalan. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang ita-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.